At andito nga guys, yung camera na hinahanap ko kagabi pa. Nakakaloka, di ba? Kala ko nawala ka na sa ano, sa Victory Liner. So ayun guys, good morning! Yay! Ang saya ko, nakita ko yung camera ko. Kala ko talaga naiwan ko na siya sa ano, sa Victory Liner kahapon. Kasi yung bag na yun is pag hindi mo na isara, lumalabas yung mga laman. Eh wala naman nga ako narinig na ano, na nalaglag. Kaya sabi ko baka sa shop lang. So nandun siya sa ano, sa loob ng crate. Kaloka. So yan, punta tayo sa Cartimar ngayon kasi nung isang araw pa ako nagki-crave ng malipato ba yun or basta fish na sobrang malaman. Kaso mahal, Diyos ko, 400 ang kilo, nakakaloka. Diba? Isda na nga lang, mahal pa. Lahat na lang mahal ngayon. Pampano pala, pampano tsaka malipato. Yun, gustong-gusto ko yung ano, yung kinamatisan, no. Tapos sunod ako ng mga video sa YouTube kung paano lutuin. Alam mo naman ako, sobrang ano, panay ako ng ano, ng mga isda talaga. Yan. And it's raining. Ang ganda na ng ano dito, oh, ng Our Lady of Sorrows. Kaso, yun, di pa makapagsimba, nakatakot. Although may mga services na. Kasi si Daddy, takot na takot! Ano ba, Kuya? Saan ka nakatingin, Kuya? Maulan na umaga. Masarap yun. Lalo ngayong ganito panahon. Kinamatisang pampano. Can't wait. Pwede rin, pampano or pampano. Pampano? Kasi sa isda, konti lang din yung kilala ko tsaka kinakain ko. Or, I mean, lahat naman ng isda gusto ko. Pero yung mga hindi ko pa siya natitikman ever talaga yun. Yung malipato, pampano or pampano. Tapos, ang hindi ko lang kinakain talaga guys is mudfish tsaka catfish. Tama ba? Mudfish is ano, dalag. Dalag tsaka Catfish hito. Oo, talaga ayoko nun, sobrang nalalansahan talaga ako nun. Lagi, masuka-suka ako dun. Oo, ayoko nun. Parang iba. Tsaka karpa pala. Hindi ako makain ng karpa. Daw sa amin sa ano, sa buhi. Talagang ang dami laging ano dun, karpa dun. Pero Carpa cells. hindi ako kumakain talaga. Grabe. Sobrang lansa. Gusto ko sa ano, sa fish yung mga white, yung ano, yung meat. Sarap lang papakin. 10:06 guys. Ayan, pauwi na kami. Tapos na pamimili. 2 hours na naman. 2 hours na naman inabot eh. Pag talaga dito ka sa Cartimar eh. Ka-enjoy. Ayan, bumili lang naman ako ng ano, ng pang salad na. Wala. Oo, wait lang. Ay, bukas. Bambo. So, ayun nga. Pumili lang naman ako ng pang salad ulit. Tapos, yun, yung pampano ba? Pampano. Pampano. Nakabili lang ako. Sobrang, ano, malaman niya. Yun ang lulutuin ko. Maganda na lang tayo ngayon, Daddy. Beef with broccoli na lang para mabilis. Seatbelt ka muna. Wala pang hila-hilamos yan. Oo, nakapamalengke na. Mabaho. Na ano? Mabaho pa daw hininga. Kasi lumabas na naman ulit yung ano, yung sasakyan sa unahan namin. Eh sabi ko, tara, punta tayo ulit ano, Cartimar. Yan, kesa utusan ko si Rico, eh, umuulan din. Asan? Doon mo siniksik. Hindi. Colors. Huwag mo nang galawin yan, nag-iilaka mo na dyan. Ang tingin mo sa akin, Sindikat. Konti lang. Sismoso din to eh. Kaya ano pa sa mga usapan ng ano eh. Eh pala. Ayan. Ano ba nagkakwento ko? Nawawala Yung tuloy ako. pampano. Yun, super duper ano, enjoy mamili talaga dito guys sa palingki ba. Sabi ko na ata last time na pumunta kami dito kasi sobrang mura. Kahit yung pang salad, 47 pesos, di ba Daddy? Samantala dun sa SM, kapiraso lang or dalawang ano lang is nasa 100, ano na agad, 100 pesos na agad. Dito, yung 47 nyo is, grabe, mamaya pakita ko. Sobrang mura.
aliwin. Yan, tapos bumili ako nito. Sabi ko, ano ko na sa daddy. Bumili ako para kay daddy tsaka kay Chris. Tapos isa kay Bunso. Yan. Taho. Soy milk pala. Ay, silyado. Mamaya na. Sabay na lang. Hindi ba tayo pa? Pasok. Dapat ito din ate. Kulit din ito. Lalo na to si Junior. Magkakawan yan eh. Ayan. Pasok ko na kayo sa kulungan. Char. Di magluluto ako eh. Oh, di makakalabas si Grutin. Naligo tayo sa ulan. Na. Wag. Osip naman. Osip naman. Osip naman. Uy. Bukas ang ulan. Osip na. Wag na. Ayaw mo muna siya. Di ka makakababa. Lakas ulan. Oh, inaano niya talaga si Papi eh. Ulan ako eh. Wala, hindi. So ito guys, sa mga napamili namin, kinuha na agad ni Ante yung ano, yung shampoo ng aso, bumili ako. Tapos treats. Yan, yung mga treats nila. Then, yan yung mga pinabili ni Ante sa... Ay, akin na yung ano, Ante. Kasi mag-ano ko ng ulo. Panup. Virgin coconut oil. Ano ko sa scalp ko. Kasi sobra talaga yung ano ko, yung flaky. Di nawawala. Then, yun, yung mga gulay-gulay. Ayan, dito yung ano, Ante, isda. Ano lulutuin natin? Yung... Ito para bukas. Parang hasa-hasa ata to. Grabe ang mahal ng isda ngayon. Kaloka. Dito, wala na yung pum. Ah, sige. Naubos ang kinain nila. Teka, malanse. Tapos ito yung pampano. Ito lulutuin natin ngayon, Ante. Pampano. Pampano. Malansa nga lang, pero masarap. Tapos yung... Ano bang tawag dito? Crown Glory. Nakikita ko sa mga Korean, ano, mga Korean mukbangers yan. Lalagay ko to sa sabaw din. Then, ay ito, Ante, oh. Binilang ko sila ng ano, buto-buto. Tag-isa-isa na yan para walang away. Yan. Lagay. Pagluto mo na lang. Tapos ito, guys. Yun, oh, 47 pesos lang itong salad na to. As in, 47 pesos lang. May madami ka ng salad. Pwede yung lagyan ng kiwi. Or, ito, separate to. Ano lang ata to? 20 pesos. Diba? Sa ano, sa less than 100, ang dami na ng pansalad, no? Good for 3 days na ata yan. Then, prutas. Yan. Panlagay sa salad. Peras. Apple. Then, yung pongkang. Yan, na mag-arrange. Then, yung ano nga. Soya milk. Ayakan na yan, Ante. Bigyan ko na sila. Para hindi mag-ano. Hindi mangulit. Ito na, Titreats na kayo. Tag-isa-isa. Dito gagamitin to ngayon? Hindi. Bukas na yan. Luto tayo. Yan, first dish natin, guys. Beef with broccoli. Yung nabili ko nung isang araw na pagpunta rin namin sa Cartimar. Tapos mamaya na yung pampano. Kasi mabilis lang naman maluto yung ano nun. Yung isda, tapos yung gulay nga. Pero nakaprepare na sana ako ng ano, buong, yung recado niya. Pero laters na siya. Beef with broccoli muna tayo para sa dalawa. Oil. Bah, mahirap mag-vlog guys pag ano, sarang kamay. Nilagay ko na yung bawang sibuyas. Tapos, luya. Nakabili kasi ako ng beef, ano, beef brisket ba yun? Yung maninipis ang ano, ang hiwa. Sa ano kanina, sa SM hypermarket ata dun. Finish beef with broccoli.
Sunod na natin yung ano guys, pampano. Ayun, ang laki. Pinagtatlo ko. Isang piraso lang siya, pero pinagtatlo kong hiwa. Junior, tama na! O talaga. Binigyan ka na eh. Ayun guys, at habang pinapakuluan natin yung ano, yung ulam namin, is maglalagay muna ako ng virgin coconut oil sa buhok ko, sa anin especially. Ano yon? Ano po yon? Magkano ba to? So ayun guys, habang pinapakuluan natin yung ano, yung sa isda, maglalagay muna ako ng virgin coconut oil. And then nakahanap ako ng ano, yung pump spray. Kaya feminine wash na yung nakalagay. Kasi ito yung mga ginagamit ko kapag nagta-travel dati. Yung mga maliliit lang ba. Yan, para hindi tayo nagdadala ng mga full size. Hinugasan ko lang. Tapos, yan, hindi ko na tinuyo kasi oil lang din naman yung ilalagay ko. Sali ko lang dito para habang kumakain kami nakababad na yung ano ko, yung hair ko. Yan. Kaloka. Tumalikod lang ako saglit guys. Naghahanap lang ako nitong ano, nitong pump spray pag ano ko, pagbalik ko. Ayun na. Pinakailaman na natin yung ginagawa ko. Nakakaloka. Ayun, sumobra ata yung ano ko. Lagay ko. Sabi ko, pinapakuluan ko mabuti yung ano, yung, ano ba yun? Yung kamatis. Parang durog na durog yung ginawa. Dinurog niya na talaga. Minsan talaga eh, nakakaloka yung mga thunders, eh, no? Hindi mo pa ano. Ay, nako. Yan. Kasi gusto ko doon talagang durog na durog na durog na durog yung kamatis. Kahit pag nagsisigang ako, gusto ko talaga, ano, parang sinigang sa kamatis yung ano, yung lasa. Lasang-lasa mo yung ano, yung kamatis, tapos medyo yung kulay, ang ganda kasi. Ay, nako, kaloka. Tapos nilagay na yung isda, hindi pa masyadong durog yung kamatis. Agoy! Nako, ko talaga ante, kusaway ka. So, yan. Gaganyan ko lang. O, diba? Para ang bango niya. Fairness, ha? Parang ano. Parang pang ano sa kakanin. Yung pan-toppings ba? Eto na. Yung ating kinamatisang pampano or whatever. Basta gusto ko siyang kainin today. Yan. Tapos yung beef with broccoli kila daddy. Si Chris kumuha na sa kwarto. Kumakain. Nagsasagot kasi ng module. Then, syempre, yung patis, calamansi, and sili. Lots of sili. Yummers. Kain tayo. Yan. Habang nakababad ang ulo ko sa coconut oil. Virgin coconut oil. Sarap. Tapos, kamot-kamot na naman tayo nito. Pag nasobrang sa isda eh. Ang sarap ng laman. Ang linamnam. Parang ano? Parang ano ba yung dati yung kulay pink? Salmon. Medyo nati yung ano, yung flesh niya guys. Sarap. Well, kaya pala siya mahal. So, masarap talaga. Ha? Ang gano'n, ang hilo. Kaya pala siya mahal. Kasi masarap. Pero pa ako gustong itry yung malaman din. Yung ginagawang dried fish nga. Kaso, walang makita nun. Next time. Amoy ano ko, amoy kakanin yung ulo ko guys. Gusto sa oil. Ay, sure. Ang sarap. Yung ko lang tikman to.
Nakukuha na po choro. Grabe, di ba? Aftermath, ubos. Ganun ako kahilig sa ano, guys. Sa isda talaga. Hello, guys. So, punta muna kami mabilis sa ano, sa MOA kasi bibilang ko nga ng ano, washing machine sila nene. Yan. Para hindi na siya nahihirapan kapag madaming order, hindi na siya nag-worry na ano, may mga labahin niya. 'Di ba? Habang nagluluto siya, pwedeng merong ano, naglalaban na. Habang nagluluto siya, naglalaban na rin. Yan. Kasama ko na naman to si Kalbo na pasaway lagi sa nakakaloka to. Kung kaya ko lang bumili mag-isa, ako na lang bumili. Nai-stress ako sa driving nito eh. Express tayo, ma'am. Express, hindi ko Express kailangan yourself. express. Express nyo yung galit nyo, tuwa, all at the same time. Kaloka. So, ayun. Mag-date kami, diretso. Char. Titingnan niya na naman yung ano, yung 1,000. speaker niya. As if naman bibiling ko yun sa kanya. Ah! Wala tang kita. Yun. Ay. Ganda nung ano, ang ganda nung oil sa buhok. Hindi na ako nag-ano eh, hindi ko na binlower. Pero sobrang bagsak niya pa rin. May bagsak ang ating camera. Nahanap na nga. Hawakan mo. Huwag kang ingot, walang payan. Grabe, lakas na naman ng ano, babagsak ng ulan na to. Puno na naman tong ano namin. Water jug. May water jug kami dito, guys. Kayo din ba? Sa mga sasakyan nyo, yung mga ano, mga pinto. Meron ano eh, akala mo may umaalon eh, no? Napupuno ng tubig. Ayun ah, may kumikinang na yung mata oh. Nakita ko. May kumikinang na yung mata oh. Oh yeah. Ayan, JBL. Ito dapat yung inaano niya lang. Gusto niya lang. Kaso ang laki ng ano guys, ang laki ng bawas dito sa ano, sa party box 1,000. Tignan nyo, from 57,000. Ano na lang siya? 25. Diba? Tapos pag credit card 30. Ha? Kasi Ito kasi na ano siya, portable. Oh, 'di ba? Tingnan mo yung difference niya. Walang stock. Wawa na naman si Daddy. talaga. So yun guys, bine-verify lang kasi walang stocks dito sa ano, sa MOA. Pero may nakita sila sa SM Manila, 3 pa. Pero yun, bine-verify pa if available pa. Yan. Kasi sayang hinahinayang ako doon sa, ano, sa discount niya. 30,000 yung madi-discount mo. Kaya yun ang gusto kong bilhin, yung malaki niya. Party, diba? So, wish lang ni Daddy may available. Nantay talaga namin. So, ayun nga, guys. Sawi. Sawi pa rin si Daddy. Walang ano, sold na rin pala yung 3 nasa Mall of Asia. Yan. Kaya, wala. Mag-aantay tayo ng ano, magkaroon ng stock. Meron naman sana kasi mga provincial na, like Davao. Discount nga, pambarko. Discounted ka nga ng 32,000 pero di ba, magkano ka pa? Mag-airplane ka pa, yung ganyan. So, atay na lang natin magkaroon ng, ano, ng tax. Kasi gusto ko rin talaga yun. Ang laki ng discount eh, di ba? Tapos pang 40-40, ganun. Maganda yun sana sa probinsya lalo. At sa churros nga po, binuhos ni Daddy yung frustrations niya sa ano niya, sa JBL niya. Tagal ko nang hindi pa nakakabili nito. Ang dami pala nun. Uwi mo na lang kay baby yung iba. Kasama pa si Pulo nun. Kumain ko nito. Wala man lang ano, low carb kasi. Low carb to. Hindi ah. Pinirito to. Kahit na. Eh ano yan? Butter, ay ano yung butter niya? Tag din? Flour. Hindi pwede yun.
Kain tayo guys, dinner. So, syempre yung favorite kong ulam. Pampano. Favorite agad din, no? Hindi, I mean, favorite ko talaga is isda. So, yan. Yung isda kanina, ininit ko lang. Yung nakakainin namin today. Ko pala. Tapos, yung meron pa nung isang araw pa to eh. Pero, nasa ref lang naman siya. So, ininit lang ni daddy para sa kanya. Then yung kanina, puro init. Init-init lang tayo. Micro. Hindi kasi kami kumain sa MOA para tipid. So, dito na lang sa bahay. Total may mga luto naman pagkain eh. Kain tayo. Ayan. Si Chris. Ayaw pa ni Chris. Ano mga teenager, hindi mo nakakain. Ano ba itong batang to? Simula na naman to si Noki. yung Noki. Ako kasi guys, kahit na malaking isda pa yan, kaya kong ubusin talaga yun. Hindi ko sa isda eh. Miki. Kaya yan. Na-allergy na ako. Ang dami pala ng churros na binili namin. Kala ko 18 na ganito lang kaliliit. Ang haba pala. Ayun. 18 piraso. So, ayan. Kumain na si Chris. Mamaya daw kakain ni daddy yan. Habang nanonood kami ng TV. Horror na naman. Katatakutan na naman. Magugulat din pa man din. Ang ganda na sana kung yung speaker na tapos ganun yung yung paroro-oro niya. Gulatan talagang bonggang-bongga. So, ayun na nga guys. Tapos na naman ang araw natin. Nakapag-freshen up na. Yan. And mag-skincare na lang, syempre. Habang yung asawa ko busy-busy doon sa likod. Nag-ano pa siya. Na online naman ngayon. Yan yung last resort niya guys na makakuha nung speaker via online. Doon sa smappliance.com. Yan yung online ng SM. We'll see kung mayroon kung makapag check out siya dyan. Kanina pagigil na kaya. So, maganda talaga yun. Kahit ako, gusto ko rin talaga siya actually. Parang naka-all surround system na na speaker. Asan pala yung isang speaker mo, de? Na. Yung Bose ba? Yung Bose? Ito, ginagamit yung PC. Nasa PC. All surround din naman yun Ha? Naka-all surround. Hindi. 2 channels lang. Left, right. So, yun. Yung pala, sorry guys, yung nagtatanong sa akin tungkol sa mga sa mga jewelry. Pasensya na talaga ha. Wala pa akong time na yun na i-vlog. Pero sa mga nagtatanong na kung saan ako nabibili, online lang din naman. Ayan, alam niyo naman ako. So, 3 kasi yung store na pinagbibilang ko ng mga alahas. Unang-una yung supplier ko dito mismo sa sa Pasay kasi malapit lang pag may nagustuhan ako sa post niya, okay, palalamove yung ganyan. Tapos yung pangalawa is sa kapatid ni ni Anakay, kay Menchi. Yeah, magaganda rin yung mga collection niya ni Menchi. Tapos mga unique yung iba doon. So ang gusto ko kasi sa jewelry is yung mga basta simple na unique. Yan, ayoko yung masyadong pasabog na. And then, pangatlo, si Ninang Daisy, kilala nyo ba yun? Yung yung palamurang alahera, pero mabait yun. Pero mabait naman, ninang ng bayan. So, si Daisy Gilberto. Yun ang pangalan niya. So, nakarami din ako dun kay Ninang Daisy, tapos kay Menchi, especially, yan. Ang maganda kay Menchi kasi minsan pag wala pa akong pambayad, Menchi, patabi naman muna niya, babayaran ko na lang sa Sige, sure, Ate Mapi, ganyan, tatabi niya lang yan.
So yun, basta doon lang ako bumibili guys. Tapos tingin-tingin na lang kayo sa mga ano, sa mga live nila. Yung ganyan kasi ngayon nakaano ko, stop na muna ako sa mga jewelry nga kasi madaming gastusin. Pero kapag kami extra ko, talagang binibili ko siya ng ano, ng alahas kasi yun ang nagpapasaya sa akin talaga. Alam mo, alahas kapag nakita ko ng mga ginto na ano, para akong nasa cloud 9. Ganon. So yun. Kaya hindi ko na sa inyo ano siguro. Or pag may time na ano na sinipag ako, yan, papakita ko yung mga ano dyan. Yung, kasi may nagtataon talaga dyan yung naka-display. Yung mga maliliit lang, no, pang everyday ko, yung ganyan. Kasi wala pang tayo pasensya na steals. Yan. Dalawa. Anong dalawa? Suntokin kita. Ayos ka. Bakit magdadalawang speaker ka? Surod ang mukha mo. So, Hello. magandang ano din kasi, Store magandang, sa MOA. So, magandang investment din kasi yung ano, diba, yung alahas. Katulad yan, may iPhone, may iPhone 13 na ata. So, magkano yung iPhone 13? 101,000 pesos, guys. Eh, kung ibibili mo ng alahas yun, yung 101,000 mo, siguro by next year, is magiging 120,000 na yan, diba? Unlike ng mga, yun nga, mga gadgets, is pag ginamit mo na, nagde-depreciate. So, yun, mas gusto kong sa alahas akong sa alas ko nilalagay yung ano, yung mga extra kaching-kaching natin. So, yun lang. Pag may extra lang naman, hindi yung pag may nakita ka kahit wala kang pambili. Diba? So, pag ano, pag may mga extra nga kayo. Ilan days to? Di ko alam, pag binayaran na yan, available, diba? Oh. Eh, add to cart mo na. Mura ba isa? Dati pa ulit-ulit eh, no? Ito na, tapos na. Check out. Oo. Continue shopping. Kaloka to. So, yun nga guys, good night na. Kasi check out ko pa yung ano na ito, yung speaker na ito.